Babilang na kita. DCP Arriba. Arriba! 'Hello mga tugangs, good evening po sa inyong lahat at andito po ako ngayon sa Triangulo, Naga City. Actually, andito ako mismo sa place nila Sir sa Tibak Tea and Deli. So ngayon mga tugangs, nagkaroon ako ng invitation galing kay Sir at sa Taogama P na mag-attend ng kanilang event dito sa Triangulo, Naga City. So si Sir Yusuf na ang mag-i-explain ng about nun. Mag-hello ka po sa ating mga viewers, mga tugang. Hello everyone sa mga followers po ni Tugang Vlog. Hello po sa inyo mga nabanggi and sa mga brothers and sis po sa Taogama P brothers and sis. Ano po yung ginawa po natin para maintindihan po ng mga viewers natin? First and foremost po, nagpapasalamat kami in behalf of my GT, Ariel Santiago, and the members of Taogama P and Sigma ng Taogama P Triangulo Gotra Chapter. In behalf of them, nagpapasalamat kami sa iyo, sir, first and foremost, for the time na ibinigay nyo dito sa event na namin for tonight. So, sir, ano po yung naging event natin kanina para maintindihan po ng mga viewers natin? To make a recap, nagkaroon tayo ng unveiling ng yung Panaflex hotline, emergency hotline numbers. It consists ng mga numbers ng mga different offices ng Naga City, yung Comsen, BFP, PNP, and etc. Ano yung po yung nag-motivate po sa Taogama P na kung bakit ginawa niyo po itong project na ito? Siguro po sa pagiging keen observer na rin ng mga members, napansin niya na siguro very much needed na may contribute ng Taogama P as one of their projects yung hotline numbers. Kinakailangan na hindi lang ng mga residente but the entire community. Hindi lang ng Triangulo but the entire Naga City. Kasi Comsen yun, entire Naga City talagang gamit na gamit yung mga numbers na yun, mga hotline numbers. So, talagang maganda po yung naging advocacy po ninyong mga members ng Taogama P dito po sa Triangulo. Actually, napansin ko po talaga na very active kayo. Dahil dito sa event na ito. At pati po yung mga neighbors nyo, nakita ko nagpa-participate, nakita ko talaga. So, sobrang na-appreciate ko yung
yung respeto na binibigay sa inyo kasi dahil nga para din sa kanila. Gusto ko lang pong malaman kung sino po ba yung gusto nyong pasalamatan about dito sa naging event nyo po ngayon. Yung mga sponsors sa madaling sabi. I would like to take this opportunity to thank the following sponsors. Ito po, isa-isahin po natin. Siyempre po, first and foremost, to our God Almighty to make these things possible sa mga families ng mga members ng Tau Gamma Pi and sorority and Tau Gamma Pi and Sigma for the inspiration. And siyempre po, in behalf ng sa aming GT, CRL Santiago, sa Brads and Sis ng TGP Gotra, Metro Naga Council, Kamsur Council, saka eto po sa Tibak Tendeli, syempre po sa Jugs and Mugs, sa Mingting, sa Sogo Hotel, sa Kaloka, kasi ang owner din nito, sa FJCRLs, kabrad din ang owner nito, Kobe Ryan and JB Hart, kabrad din, MD Fashion Center, Chili Peppers, si Brad na John G, syempre TGP Gotra, yun. Saka meron din mga residente ng Triangulo and following persons. This is Ives Casano, Jennifer Reynas Whittaker. Sana na-pronounce ko po ng maayos yung family name. And yun, si Dante Dionson. Yun po. Thank you talaga. Syempre po. hindi makukompleto tong event na to without the help of the Barangay Triangulo Council. Syempre po, headed by Punong Barangay. Ang ginagalangan po natin si Alan Beriso po na kasama and all-out support. All the way, all-out support siya palagi sa TGP Gotra every time na may event. Yun po. Kap, thank you. And sa mga, syempre, sa community ng Triangulo, sa mga kabarangays ko sa Triangulo, salamat sa Indo. Para sa tuwi ni Gabos, para sa tuwi ni. Ang dami palang sponsors nila. So, Maraming naniwala. yes. Maraming naniwala sa project. Yes. So, nakaka-overwhelm kasi yung ang daming response ng mga sponsors na tumutulong sa ganitong event. Ano, sir? Invite mo po sila dito sa Tibak Tea and Deli. Siyempre po, yung pong Tibak Tea and Deli, I am the man behind the Tibak Tea and Deli. And si Mitch po, yung ka-business partner ko. We'd like to invite you po. Kaka-reopening lang namin nung August 28 for our new location dito sa Ninoy and Corey Aquino Avenue, CBD2, Triangulo, Naga City. Halos kalapit lang ng Barangay Tanod Outpost. Doon namin nilagay yung hotline signage. Doon yung makikita. Maliwanag na maliwanag. Saka yung sa guest singer po namin si BGO Balibata. Thank you bro. Thank you. Mga tugangs, support kayo po sa event ng ginagawa po ng mga members ng Tau Gamma Pi, lalo na po dito sa Gotra chapter, dito sa Triangulo. Kung meron din po kayo, kung gusto nyo po din pong tumulong sa kanila, kung may mga magbo-volunteer na gustong tumulong ng mga donations para din sa barangay nila, is I'm sure gusto nilang i-accept yung mga donations na yan. Ano po kayo kung in case na mayroon pong mga event ang Tibak Tea and Deli dito? Kasi minsan, di ba, sabi niyo sir, nagkakaroon po kayo ng event dito? Yes sir. Actually, sumusupport tayo sa local music industry ng Naga. Kasi I'm into band din. I'm a band member also. I'm a frontman, vocalist ng Rotonda Band. Meron kami mga original songs. And yun nga, sinusuporta natin yung mga kapwa artists natin. Next time sir, invite kita sa mga ganong mga event. Sige sure. Sige po. Darating na pala yung yung anniversary ng minamahal nating Tau Gamma Phi sa darating na October 4. So, happy anniversary po sa inyong lahat, Tau Gamma Pi. Thank you very much mga tugangs. Please like and share po ng aking mga videos sa Facebook at sa YouTube channel ko. At syempre, doon po sa aking Facebook page po is paunti-unti lumalaki na po yung mga followers natin. Road to 2K na po tayo. At doon sa YouTube natin is lumalaki na rin paunti-unti. So maraming salamat po sa mga nagsusupport sa aking mga videos. Talagang naging advocacy ko na po kasi talaga ito na tumulong sa mga small business dito sa Naga City. So alam naman natin na galing tayo sa pandemic. Kaya sino pa ba magtutulungan kundi tayo lang talaga. So yun mga tugangs, thank you very much. Always remember mga tugangs, God is good all the time.